Okay, so good morning everyone. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga participants. Ngayong umagang ito para naman sa isang learning session brought to us by the Provincial Office of DTI Bukidnon with Negosyo Center Maramag as our facilitator for this morning's learning event. So sa lahat po ng nanonood ng live dito sa official Facebook group na ginawa for our streaming, and of course pati rin po sa mga nanonood via our YouTube channel na Knights of Online Marketers, magandang umaga po sa inyong lahat. For today's learning session, I am going to share to you some independent insights and facts about doing online selling or kanang ibaligya nato ang atuang products sa isang e-commerce or marketplace, to be specific, sa Shopee. Alam naman nating lahat na si Shopee, isa yan siya sa mga online selling and online shopping na platforms na ginagamit ng mga digital consumers nowadays in order for the digital consumer to buy products using the internet. So medyo marami na po yung mga gumagamit ngayon ng Shopee as a platform, because the shopping experience of digital consumers using this particular platform is maganda. Kumbaga hindi sila masyado nahihirapan of using it because the shopping experience is napaka-user-friendly talaga. And I know for a fact na some of you nasubukan na ring mag-order ng mga products gamit ang inyong Shopee account. So that's why tayong mga MSMEs or tayong mga entrepreneurs, kailangan din nating matutunan, at least man lang magkaroon ng konting idea kung paano ba talaga nagwo-work si Shopee. Paano ba tayo magbenta ng ating mga products gamit ang Shopee. So that's why, again, I am given the responsibility this morning to share some of my independent insights about the potential of online selling, especially a discussion on how to start selling your products using Shopee as an e-commerce platform. So by the way, my name is Ronald Rambuanga, but you can call me Piper instead. I am the founder and owner of KOM, or Knights of Online Marketers, based here in Davao City. The company KOM, we are already operating for more than 7 years. And for the past 7 years of doing business, meron po kaming na-identify na 3 major services na ino-offer namin dito sa aming business. Of course, we started talaga doing outsourcing, wherein our primary objective is to solve the unemployment of the out-of-school youth and those members of the LGBT community. Gusto kasi naming bigyan ng decent job ang isang out-of-school youth, ang isang LGBT member, para magkaroon siya ng decent compensation. Kasi alam naman nating lahat na ang mga out-of-school youth, sila yung medyo maraming na-experience na challenges in terms of acquiring and landing a good job. Kaya as much as possible, we want to contribute para ma-solve ang unemployment rate ng mga out-of-school youth. Pero mas nakilala talaga kami for talent development. So dito kami mas nakilala, especially ng DTI. In fact, my relationship with DTI Bukidnon started way back 2015. So 6 years na po naming partner si DTI Bukidnon. And the partnership actually started
nung in-invite kami ni DTI para mag-conduct ng training in Valencia City. Pero ang training na yun nakafocus para magkaroon ng idea ang mga taga Valencia City kung paano maging isang virtual professional. And that was way back 2015. And even up to now, strong partner pa rin namin si DTI, but this time, helping MSMEs na. Kaya isa sa major services na ino-offer namin, digital marketing. So that's why kung kailangan ninyo in the future, ng digital marketing consultant or a digital marketing coach, pwedeng-pwede nyo kaming lapitan. Hanapin nyo lang po sa Facebook, ang aming Facebook page na Knights of Online Marketers. Pwede po kayong mag-send ng private message dyan. And of course, I am inviting you to like it. If you want to be aware of our activities, kasi baka meron kaming mga programs na interested kayo at pwede nyong salihan. Kaya if you want to be updated of our postings, I am inviting you to like our official Facebook page. Also, I am inviting you to subscribe to our YouTube channel. Hanapin nyo lang po sa YouTube ang Queen of the Nights. Kasi sa loob ng channel na ito, marami po kayong makikitang mga educational videos, to be specific, related sa digital marketing. Kasi itong channel na ito, combination of educational at saka entertainment videos. Kung baga kasama din kasi sa channel na to yung pagpapakita ko ng mga or pag-share ko ng mga stories about me as Piper or as a human, the other side of being a business owner ba. Kaya dito ko nalalabas sa pagva-vlogging ko. And speaking of vlogging, actually this afternoon, I am going to have another learning session in regards to vlogging din. Kaya kung available kayo mamayang hapon, you can also join us if you want to learn kung paano ba natin magamit ang vlogging as a digital opportunity and at the same time as a marketing tool in promoting our brand online. And the organizer and facilitator for this afternoon's learning session will be Negosyo Center Valencia City. So pwede nyo pong i-search na lang din ang Facebook group and then inquire kung saan po gaganapin ang streaming. So again, I am inviting you to like our official Facebook page and subscribe to our YouTube channel, Queen of the Nights. So I hope every one of you here na nag-join sa ating live session are all ready to learn about the full potential of online selling. Pag sinabi kasi nating online selling, this is actually the layman's term. This is what we call the layman's term for the word e-commerce or electronic commerce. Kumbaga, sanay tayong gamitin ang salitang online selling every time na gina-refer nato sa usa ka tao na nagabaligya og products online. Pero, technically speaking, ang tawag jud nato diha kay e-commerce or electronic commerce. Pero pag sinabi nating layman's term, kumbaga, eto yung nakasanayan natin. So, online selling is the layman's term for the word e-commerce. Kaya, medyo, yung iba sa ating mga Filipinos, no, medyo sensitive talaga in terms of using the title as an online seller. So kumbaga parang ayaw nilang tawagin ang sarili nila na online seller or the other way around. Ang tingin naman ng ibang mga Filipino sa mga online seller is mababang klase ng trabaho.
Minsan may mga nababasa ako sa Facebook feed ko na mga issues and concerns about being an online seller. Kasi nga sinasabihan daw sila ng kanilang friend, relatives, no? Na bakit ka nag-online selling lang? Di ba nakapag-graduate ka ng bachelor's degree? So usually, mababa talaga ang tingin ng ibang tao sa mga nag-o-online selling. Pero, wag na natin silang i-mind. You know why? Kasi yung ganung klaseng mga mindset, wala kasi tayong control eh. Kumbaga, we cannot control the minds of other individuals. Ako kasi, naniniwala kasi ako personally na kapag wala akong control sa isang problema, ayaw ko na siyang i-consider talaga na problema. Or else, mawawalan ako ng focus to solve other problems that I can control. Ayaw ko kasing i-stress yung sarili ko sa mga problems na nag-e-exist na hindi ko naman kayang mabigyan talaga ng solution kahit anong gawin ko kasi nga hindi ko kontrolado yon. So for example, kunyari, magbigay tayo ng scenario, no? About the closure of the franchise of ABS-CBN. So, kunyari, ABS-CBN fan talaga ako. I'm a fanatic of watching teleseries in ABS-CBN. Tapos, di ba, nag-close ang kanilang franchise, hindi na sila allowed to renew. So, maraming mga Filipinos ang concerned. Ako, pwede naman ako maging concerned, pero not to the point na magti-take time talaga ako para makipagdebate sa mga netizens, 'di ba? Kumbaga, hindi ako magti-take time to express my opinions anymore. It's because even though na mag-express pa ako ng opinions ko about the closure of ABS-CBN, hindi naman yun makakatulong. At never yun makakakontribute para maibalik yung franchise. So you get my point? There are actually problems that we cannot control. Kaya yung mga, kung ano man yung iisipin sa atin ng ibang mga tao, di ba we cannot control them? Kasi hindi naman natin hawak yung kanilang pag-iisip eh. Kaya the best thing that we can do is i-deadma na lang sila and prove to them that online selling is not an ordinary type of business. Kasi nga ang ang online selling, ang tawag natin diyan, e-commerce. So let me share to you some of my observations before the pandemic started at ngayon na nasa new normal na tayo or nasa new normal pa rin tayo. Although meron na kasing vaccines na na-discover and millions of Filipinos already or millions of individuals worldwide ang nabigyan ng 2 doses of the vaccine, pero hindi pa rin talaga yan masasabi na ma-eradicate or mawawala or mamamatay na talaga si COVID because ang binigay kasi sa atin vaccine, kumbaga it's prevention. Kumbaga para kung sakaling may pumasok na virus sa katawan natin, so meron ng kakayahan ang ating katawan na labanan ang virus na to. Pero it's not a solution to totally eradicate, yung talagang papatayin na si virus. Hindi pa alam kung ano yung gamot talaga na totally mamamatay na siya at hindi na talaga siya babalik. Kumbaga parang kagaya sa case ng polio in the Philippines, 'di ba nag-declare na ng World Health Organization na ang Philippines kumbaga polio-free na talaga siya or totally eradicated na yung polio, kumbaga parang hindi na siya babalik. It was the World Health Organization or the WHO who declared that one. Tapos imagine kung ilang years, ilang decades, no, nagawaan ng paraan para totally eradicated na si polio. But we are hoping that coronavirus will be gone totally in the next coming weeks. Sana this year, no?
matapos na itong pandemic na to and everything will now be back to normal. Kasi I really miss traveling to Bukidnon. Kung wala lang talagang pandemic, I'm sure na itong learning session natin ngayon, face-to-face talaga ito. Kung ako kasi ang tatanungin, mas gusto ko man talaga ang face-to-face. Why? Kasi mas nakaka-build ka ng relationship sa mga participants. Nakikita ko kayo personally, nakikita nyo rin ako personally, kaya parang meron talagang nabibuild na relationship to the point na matiturn pa into friends and in the future talagang part of the network na. Mas maganda talaga yung face-to-face. Kasi, kasi ang itsura ko dito or ang senaryo ngayon dito sa bahay namin, parang kinakausap ko lang talaga yung laptop ko. 'Di ba? Kasi wala kayong camera. Ako lang yung nakikita ninyo. So kaya ang scenario, ang setup here, parang kinakausap ko lang talaga yung sarili ko, kinakausap ko yung laptop ko. At alam nyo ba, to be honest with all of you, talagang naglalagay ako ng salamin in front of me. Anong purpose ng salamin? Hindi para makita ko yung itsura ko kasi may camera naman eh. Kundi maramdaman ko din somehow na talagang meron din akong kausap. Kaya totoo yung kasabihan na kinakausap lang natin yung sarili natin. Kasi maganda, kumbaga para sa akin, sa mga online engagements ko, maganda, nararamdaman ko talaga na parang meron akong audience kasi naglalagay ako ng salamin in front of me. So merong salamin na nakalagay sa table at merong salamin talaga na whole body na nakalagay sa harapan ko para at least parang may kausap nga ako eh. So, di ba yan yung mga challenges of doing webinars like this one? But we have no choice kasi nga we still need to observe proper health protocols and face-to-face na mga learning events, medyo limited pa talaga yung opportunity na magagawa natin. Pero at least through the use of ICT, or information and communications technology, naging posible yung ating event ngayon. So going back to my presentation, eto yung unang observation ko pagdating sa online selling. Kasi dati, we practice more selling our products using the traditional media or offline mode of selling. So kung baga, i-display natin ang ating mga products sa iba't ibang mga tindahan. So that's the reason why kung bakit may negosyo center, kasi maliban sa assistance na pwedeng nilang i-provide, may opportunity din na pwede nating i-display ang ating mga products sa negosyo center. At kapag naka-display ang products ninyo sa negosyo center, every time na merong pumapasok doon, nakikita yung mga products na yon. And because of that, mas nagiging aware sila of your existence. And there's a possibility na kapag magustuhan nila yon, talagang bibilhin nila. Ilang beses na rin nangyari sa akin yan. On my personal experience, kasi 'di ba palagi akong ini-invite mag-speaker. And usually, ang venue talaga is sa Negosyo Center, not only in Bukidnon, but even in some other provinces here in Mindanao. Tapos kapag pupunta na ako ng venue, which is the Negosyo Center, meron talaga akong products na nagugustuhan. Lalong-lalo na yung mga handcrafted na mga alkansya o yung pang decor sa loob ng bahay. Hindi ako masyado bumibili ng food. Hindi ako masyado bumibili talaga ng food products kasi nako-consume kasi yon or kumbaga nauubos ba. Kaya every time that I am going to visit a negosyo center or a pasalubong center, usually talaga ang binibili ko yung non-food products. Yung mga non-food. Kasi pwede ko siyang i-display, 'di ba? Pwede talaga siyang maging souvenir, kung baga. Kasi naka-display sa bahay, hindi masisira. Masisira naman kung hindi iingatan. Pero I mean, hindi ma-expire. Kasi minsan din kasi as a token of appreciation,
Ang binibigay kasi sa akin, mga food products kasi. Pero yung non-food, yun talaga yung gusto kong bilhin. So you see, selling your products in the traditional setup, effective naman talaga. Pero yun yung dati eh. Kasi may trade fair, kumbaga pwede pang i-gather ang mga tao sa isang place at doon ka mag-display ng mga products nyo. Pero, nung nag-declare ng lockdown, online mode na or selling na using the digital media. Ginagamit na natin ngayon ang iba't ibang platforms in the digital space in order for us na in order for us na makahanap pa ng mas maraming potential customers. So that's my first observation. Ang second observation naman na meron ako, dati, since meron tayong mga physical stores and we are targeting the walk-in customers, ang tawag natin doon commerce or face-to-face na business transactions. Kaya nga merong mga physical stores like a pasalubong center, a negosyo center, or kayo mismo, meron kayong nirerentahang commercial space para doon kayo magbenta ng inyong mga products. That's because we are targeting what we call the foot traffic or yung mga taong naglalakad. Ang tawag natin doon walk-in customers. But because ang advice sa atin is to stay at home, kaya maraming mga Filipinos ang natutunan kung paano mag-shopping, kung paano bumili ng isang produkto gamit lang ang kanilang cellphone na merong internet connection. Kaya ang tawag na natin sa mga customers natin ngayon na gumagamit ng internet sa pagbibili ng mga products, ang tawag natin sa kanila, mga digital consumers. Kaya ang tawag doon, e-commerce. Because this time, we are now going to do and cater business transactions gamit ang internet. So, hindi na face-to-face this time. Pero alam nyo ba na ang pagbibenta ng mga products online or even yung pagbibili ng mga products online, matagal naman yan nating pinapractice. Matagal nang merong Shopee. Matagal na ring merong Lazada. No? Matagal nang maraming Filipinos ang nag-o-online selling. Pero medyo iilan pa lang sa atin ang interested talaga na bumili ng products online. Bakit? Bakit dati ayaw nating mag-online shopping? Kasi ayaw nating ma-experience ang isang senaryo na tinatawag nating expectations versus reality. Doon kasi tayo takot eh. Baka yung in-order natin online, iba kapag darating na sa bahay natin. Kaya hindi talaga natin napapractice ang pag-online shopping before. Pero ngayon, wala kasi tayong choice eh. Gusto mong bumili ng isang item, pero hindi ka pwedeng lumabas. Kaya, wala kang choice kundi mag-order ka na lang online. Diba? All you need to do is mag-order na lang online. Kaya talagang dumami bigla ang mga individuals na merong account kay Shopee and other e-commerce platforms. Kasi nga, wala silang choice because that's the trend nowadays. Para sa ibang MSME, kung may mga buyers, no? Kung may mga buyers dati na hindi sila comfortable sa online shopping, dati, meron ding mga entrepreneurs na hindi rin comfortable sa online selling. So, both the buyers and the sellers, before, hindi sila comfortable sa pag-o-online shopping or sa pag-o-online selling. Mas gusto pa rin talaga ng isang entrepreneur na face-to-face ang business transaction. But because of this pandemic,
Kumbaga walang choice. Walang choice si entrepreneur kundi mag-online sell talaga. Matagal na naming ini-introduce ang online selling sa ating mga entrepreneurs. Kasabay ng pag-introduce namin about digital marketing. Magkasama kasi palagi yung dalawang yan. Si digital marketing at saka si e-commerce, magkasama sila yan palagi. They work hand in hand together. So kumbaga para silang partners in crime. Ganon. Matagal na naming ini-introduce ito sa mga MSMEs, pero hindi pa talaga sila ganun ka-open-minded. Hindi pa sila ganun ka-interested of using Shopee as a platform to sell their products. Kasi medyo limited pa yung kaalaman nila about using Shopee. Akala kasi ng ibang mga MSMEs, mahal kapag magbebenta kay Shopee. Or baka kailangan ng, sabihin na lang natin, mag-submit ng mga documents if you are planning to sell kay Shopee. Or, to make it general, masasabi nating limited pa yung kanilang knowledge about using Shopee, kaya hindi sila ganun ka-interested of using it pagdating sa pag-online sell. Kaya for them, e-commerce is something like a nice to have in their business. So kumbaga para sa kanila, e-commerce is a nice to have. Bongga ang isang business kapag meron kaming account kay Shopee. So parang ganun yung kanilang mindset. While this time, under the new normal, so it's not anymore a nice to have in their business. But e-commerce is actually a must-have in your business. Pag sinabi nating must-have, kumbaga parang whether you like it or not, no, whether you like it or not, kailangan nyo talagang matutunan kung paano ibenta ang ating mga products online in order for us to gather more consumers. Kay di ba maumana nga to ang target? Gusto nato daghan ang maging aware sa atuang ginabaligya na produkto. Kaya this time, wag lang ninyong ilimit ang sarili ninyo sa pagbebenta gamit ang Facebook. Kasi karamihan pa rin sa mga online sellers, Facebook pa rin talaga ang gamit. Facebook pa rin ang gamit natin sa pagbibenta. And usually, ang Facebook man good, no, ang Facebook, usually ginagamit lang nato na siya if the seller is nakatira din within your municipality. I mean, hindi kasi masyado uso or hindi masyado napapractice kay Facebook ang shipping. Usually kasi ang Facebook, ang buyers ng isang sellers nakatira sa iisang location lang. 'Di ba? So for example, ikaw taga Maramag ka. Tapos naghahanap ka ng, sabihin na lang natin, ano bang pwede nating bilhin sa online? Sabihin na lang natin yung automatic na water pump, yung nilalagay sa mga malalaking galon ng tubig. Yung ipipress mo lang, tapos maglabas na yung tubig, magdi-dispense na siya. So if you are planning to buy something like that, di ba pag nag-check ka sa Facebook, ang hahanapin mo yung mga sellers ng ganong product na taga Maramag lang din. Kasi kung may nakita kang nagbebenta sa Facebook tapos located sa Cebu, di ba nawawalan ka ng gana mag-order? So ang Facebook, ang mga buyers sa Facebook, naghahanap ng mga sellers na nakatira lang within their locality. Samantalang si Shopee kasi, iba yung mindset ng mga tao. Kahit saan pa located si seller, no? Kahit saan pa siya located all over the Philippines, kasi merong tinatawag na shipping, no? May tinatawag na shipping or shipping fee. Kaya si Shopee, kumbaga ang target niya, anyone in the country, kahit saan ka pa located, kasi meron silang partner na logistics. Aside from that, maliban sa merong shipping, pagdating kasi kay Shopee,
medyo mas comfortable ngayon ang seller kay si Shopee man ang mag-collect ng payments. Kasi di ba may mga COD or pwedeng magbayad using GCash and so on, maraming options kung paano bayaran ng isang item sa Shopee, di ba? Maraming pwedeng pagpilian. And ang responsible in terms of collecting the payment, para mag-collect ng payment, si Shopee din. No? Si Shopee din yung responsible. Kaya marami na sa ating mga online sellers ang gustong magbenta ng products kay Shopee kasi meron na silang katulong, no, in terms of selling at saka yung pag-collect ng payments. Kunyari, meron kang produkto kay Shopee. Di ba, may product ka na nakalagay kay Shopee. So, yung product mo nakalagay kay Shopee, tapos may nag-order na taga Manila. Taga Bukidnon ka, pero may nag-order na taga Manila. Ang responsibility mo lang, ikaw kasi yung magbabalot. Siyempre, nasa iyo yung inventory, di ba? Hawak-hawak mo yung inventory. Kaya ikaw ang magbabalot nun. Ikaw ang magpapacking. Pero after mong napack, no? After mong napack yung item, pwede ka nang mag-request para i-pick up ng logistics sa bahay nyo. It's either JNT or kung ano yung available in Maramag or sa Bukidnon. Ipi-pick up, tapos sila na yung magde-deliver. Sino ang magko-collect ng payment? Yung yung rider, yung partner ng Shopee. Tapos pag nakuha na ng rider ang bayad sa COD, i-remit niya na yan kay Shopee. Parang kagaya sa mga food panda din, no? 'Di ba yung sa mga food panda? So ngayon, pag na-remit niya na kay Shopee, si Shopee ilalagay niya na sa profile mo 'yon, sa account mo. Magre-reflect na lang doon sa Shopee account mo na may pumasok ng sales doon. Pero mas ma-discuss pa natin yan later. So that's why again, some of our buyers or digital consumers, kapag naghahanap ng products within their locality or magka-same lang sila ng location, sa Facebook usually sila tumatakbo. Pero kung okay lang sa kanilang maghintay ng ilang araw, like 1 week bago magdating yung item, usually sa Shopee naman sila pumupunta. So kumbaga parang si Facebook within the day or kinabukasan, makukuha mo na yung item. Pero si Shopee, it will take days because of the shipping. So, di ba nakapag-share na ako sa inyo ng iilang insights pagdating sa tinatawag nating online selling using Shopee as the platform. Now, mamaya mas ma-discuss pa natin further ang Shopee. Kaya kailangan yung tanungin ang sarili ninyo. You need to ask yourselves, is your business ready for your e-commerce shift? No? Kasabayan ng tanong na kailangan yung itanong sa sarili ninyo, is your business ready to embrace what we call the Industry 4.0? We are now on the 4th Industrial Revolution. Industry 4.0 yung tawag, no? So again, kailangan yung tanungin ang sarili ninyo, is your business ready for your e-commerce shift? No? Is your business ready to embrace the Industry 4.0? Alam nyo kasi, kasama sa Industrial Revolution number 4, ang tinatawag nating e-commerce or online selling nga. Pero syempre, bago nagkaroon ng Industry 4.0, meron muna tayong 1. At ang tawag natin sa Industry 1.0, mechanization. Matagal nang nagsimula ang mechanization. Matagal nang na-discover ng mga tao ang paggamit ng tinatawag nating simple and basic machine. Okay? Simple and basic machine. Matagal na nagsimula ang Industry 1.0. Mga way back 17th century, o di ba hindi pa tayo pinanganak? Matagal na. 17th century nung nag-start ang first industrial revolution.
At ang tawag nga natin doon, mechanization. Nagsimula ito sa USA, sa Amerika, at saka sa Europe. At ang industry na unang nag-embrace sa mechanization, tinatawag nating textile industry. So yung sa paggawaan ng tela, doon nagsimula ang pag-embrace ng mga machines. Kumbaga nag-imbento sila ng mga machines na makakatulong para mas mapabilis ang production ng mga products na binibenta nila. So that's the Industry 1.0. And again, the Industry 1.0 started way back 17th century pa. No? Di ba medyo matagal na, no? Kaso, nung dumating ang 18th century, nagkaroon naman ng ikalawang industrial revolution. At tinawag na natin itong industrialization. So the Industry 2.0, ang tawag natin, industrialization. Ito na yung time kung saan, no, kung saan medyo malalaking machines na ang ginagamit natin. Or yung tinatawag nating mga factories, ganon. Or manufacturing companies, di ba? Yan yung mga tawag natin, no? Pangapagawaan ba? Kumaga, malalaking pagawaan. Bigger machines na ang ginagamit. That's because of the influence of the Industry 2.0, industrialization. 3.0, nung 19th century, tinawag natin itong automation na naman. So nung dumating yung nung dumating ang 19th century, nag-upgrade na naman. Tinawag na Industry 3.0 at ang tawag natin automation. Kaso anong industrial revolution? At ang tawag natin digitization. Or minsan, tinatawag din siyang digitalization. And part of digitalizing your business is selling your products online. 'Di ba pati yung pagbebenta kailangan digitalize na rin? Kaya nga we are now utilizing the use of the internet in terms of selling our products. So digitization yung tawag natin. At yan yung kailangan nating i-embrace. We need to be prepared for our digital transformation. No, kailangan nating maging prepared sa tinatawag nating digital transformation. And doing e-commerce or practicing online selling is an example of your digital transformation. Kung hindi pa kasi nagkaroon ng pandemic, hindi pa talaga natin yan ma-realize na kailangan nating i-convert ang ating operation from traditional to digital. Kaya parang somehow, nung nagkaroon ng pandemic, marami tayong na-realize as business owners. Correct, di ba? Kumbaga, merong naidulot sa atin na maraming realizations ang pandemic na ito. Doon mo na-realize na dapat meron ka pala talagang emergency fund. Dapat meron ka talagang separate na savings for calamities and for health crisis kagaya ng na-experience natin ngayon. At dapat pala, noon pa natin natutunan ang paggamit ng internet for us to sell our products. Marami tayong na-realize. Kasi nasa bahay lang tayo, wala tayo masyadong nagagawa, hindi tayo masyado naging productive, lalong-lalo na nung biglang dineclare ang lockdown last year, no? Hindi tayo prepared doon, kaya marami kang na-realize ngayon. Gumawa ka na ng tinatawag nating continuity plan of your business if in case na may mga calamities na mangyari, nag-save ka ng pera for your emergency fund and so on. You converted your liabilities para maging assets, 'di ba? Marami tayong na-realize. Kaya somehow, mas nagiging extra careful na tayo this time.
especially in terms of managing our finances. Ano-ano ba yung mga example ng digital transformation na pwede niyong gawin as part of the Industry 4.0? Meron tayong tinatawag na digital payments, no? So meron tayong tinatawag na digital payments. In your business, sa pagnenegosyo, since we are now talking about online selling, kay mamaligya naman ta online. So dapat meron din tayong option kung paano tayo bayaran ng online din. Kasi nga bumili sila online, dapat may chance na magbabayad rin sila online. And one of the transformation that you can really embrace sa inyong business is yung pag ng digital payments like GCash. Kailangan kasing comfortable ang mga buyers every time na meron silang bibilhin sa inyo. Tayo dapat ang magbigay ng comfort sa atuang mga buyers, dili kay vice versa or dili kay opposite. Kay kung asa ta comfortable, dito lang ta. Take note ha, ikaw ang seller, ikaw man ang nagabaligya. So dapat mag-adjust tayo para mabigyan natin ng comfort ang ating mga buyers. Dapat mag-provide tayo ng tinatawag na magandang shopping experience online ba? At isa sa mga convenient for them or kung saan sila comfortable is yung pagbabayad talaga through digital payments. So kunyari nagbebenta ka ng products no sa Facebook. Sa kay Facebook muna tayo. Tapos merong nag-order sa iyo through Facebook kay nakita niya man na nag-display ka og product dito or na maligya ka. Tapos nung nag-order na siya, nung tinanong ka, "Ma'am, pwede ba ko mag-transfer og bayad sa imha via GCash? Ma'am, pwede na ako bayaran ang item via GCash? Kay na ako'y fund sa ako ang GCash." Tapos ang imuhang tubag kay, "Ay ma'am, dili ba mi nagadawat og GCash payment kay wala man mi GCash. Pero pwede man na nimo ipadala via Palawan Express or money remittance." Ang tendency, maaapektuhan ang buying experience nung digital consumer. Kumbaga sa isip niya, wala silang GCash, alam nga naman mag-add to pa kog Palawan Express kay para lang magpadala og kwarta. Dili na gani ko ganahan mo gawas og balay unta. Kaya baka ang sabihin nung buyer, baka i-cancel niya na lang yung order. We need to move out of our comfort zone. Di ba yan yung palagi nating naririnig? If you want to be successful daw in your journey, you need to always move out of your comfort zone. Kay outside of your comfort zone, dito daw ang mas maraming opportunities. And I actually believe on that. Naniniwala ako dyan sa statement na move out of your comfort zone. Dili kay kung asa lang ka comfortable, dito lang ka. Magbigay tayo ng mga scenarios ha, para at least maintindihan natin yung statement. So for example, hindi ka morning person or kanang kung matulog gani ka kay kaadlawon na, kay naa pa kay ka late chat, late night chat, mga ganun ba? Meron ka pang ka-video call, naka-chat mo, mga ganun ba? Kumbaga hindi ka morning person or hindi ka mahilig gumising ng maaga. Parang ganyan. Nagigising ka na ng mga 11 o'clock in the morning or 12 noon. Ako actually, to be honest with all of you, hindi din ako morning person. Kasi for the past 10 years of being in the online outsourcing industry, kaya ang trabaho na ako since 2011 kay online worker man ko. Sanay jud ko magtrabaho og gabi. Tapos bago ako naging online worker, nurse man ko. I am a nurse by education and by profession. 6 years akong nagtrabaho as a nurse. Tapos palagi ding night shift ang pinipili kong schedule. Bakit? Kasi hindi ako morning person. Ayaw kong gumising ng 7 o'clock, 6 o'clock in the morning
para lang mag-report sa trabaho dati. Pero kailangan ko kasing mag-move outside of my comfort zone. Parang kagaya, di ba hindi ako morning person, kagaya kanina, di ba? Ngayong umagang ito, we are going to start our webinar ng 9:30. And usually kapag wala akong scheduled na webinar, no, walang webinar, or walang mga activities, for sure tanghali na ako magigising 12 noon. Kasi natutulog ako mga alas 3 din ng madaling araw or alas 4 eh. To do some work or mga activities related to my role as a digital marketer. Pero kailangan kong gumising ng before 9 o'clock kasi para mag-prepare para sa ating webinar. So, di ba hindi ako comfortable gumising ng maaga pero kailangan kong gawin yun. So, I have no choice. Or else, how can I earn money? How can I deliver my service? Dati, mahiyain man ako. I am an introvert. Di ba parang unbelievable, no? Introvert ako pero I am doing speaking engagement like this one. Pero I am an introvert person. Gusto ko ako lang talagang mag-isa kasi mas nakakagalaw ako kapag ako lang isa. I can do whatever I want pag ako lang isa. I'm free to move, no? So that's why I need to move out of that being an introvert if I want to grab opportunities. Kaya ako hindi rin ako makapaniwala. Alam nyo, dati mahiyain ako sa harapan ng camera. Every time na nag-speaking engagement ako dati or nagte-training ako ng online dati, hindi naka-turn on ang camera ko. Ang nakikita nyo lang, screen lang. So parang ganito lang yung scenario talaga before. Ang nakikita lang ninyo, screen. Kasi nga ayaw kong magpakita in front of a camera during my online training at saka yung mga online speaking engagements. Tapos, maraming nagsasabi na bagay daw sa akin mag-vlog, maging isang vlogger. Matagal ko namang sinubukan yan. Years ago, nagtatry na akong mag-record ng sarili ko sa cellphone. Pero every time na piniplay ko talaga yung video, hindi talaga ako comfortable. Tinatawanan ko palagi yung sarili ko. Kasi nga hindi ako comfortable in front of a camera. Pero I need to move out of that comfort zone. And because of that, magse-7 months na ako as a vlogger. Kung hindi ko ginawa yung vlogging na yan nung December, hindi sana ako kikita ngayon ng passive source of income. Alam nyo, I can prove as of the moment, no? I can really prove to all of you who are listening right now and watching right now, meron talagang pera sa YouTube. And producing videos para ilagay mo sa YouTube is an example of what we call a passive source of income. Pag sinabi nating passive, alam nyo kahit tulog ako or naga-speaker ako ngayon sa inyo, pero may nanonood pa rin ng mga vlogs ko or ng mga videos ko, kikita at kikita ng pera yon. Kaisang beses ka lang mag-produce, pero yung na-produce mo na video, kung paulit-ulit yung panoorin at may mga advertisements na mag-appear, kikita at kikita ka ng pera. Pero ma'am, di ba ang mga tao ngayon gina-skip ads nila? Yes, I know. Kasi nung hindi pa ako vlogger, I really hate ads. Hate ko kaya yung ads na mag-appear kapag nanonood ako ng YouTube. Pero that was before, nung hindi pa ako vlogger. Pero ngayon, na I am a vlogger, hindi ko na hate ang ads. I love advertisements. So, syempre, nagbaliktad na yung pananaw ko eh. Pero I know for a fact na ang isang ordinary user ng YouTube, always talaga nilang i-skip ang advertisement. So, paano kapag i-skip na nila? Are they going to earn money? Well, actually, just to give you an input, sa YouTube kasi, kahit na i-skip ad ninyo yan, kahit na mag-skip ads kayo, bakit ba kayo nag-skip ads? Kasi nga gusto nyong panoorin na kaagad yung video. Pwede kasing kumita ang isang YouTuber through the video views. Kahit na mag-skip ad kayo, pero nag-view naman kayo ng video,
may kita pa rin ang YouTuber. Kumbaga may dalawang klase ng views. May tinatawag na ads view, meaning to say, pag may nag-appear na advertisement, tapos pinanood mo yung ads, hindi mo talaga giskip, so that's counted as revenue sa ads view. Pero kung sakaling giskip mo ang advertisement para panoorin na yung vlog, meron ding kita nun para sa video views naman. Kaya mali yung mindset ng ibang mga gumagamit ng YouTube na, ay, skip ads mo yan para walang kita ang YouTuber. No, it's actually false. That's a false information because the truth is, may kita sa video views, at may kita sa ads view. That's why whether you will watch the advertisement or you will skip the advertisement, there's still a revenue na pwedeng kitain ang isang YouTube video content creator. So going back to the digital transformation, you always need to include digital payments in your mode of payment because we need to provide comfort sa buying experience ng ating mga digital consumers. Kung asa sila comfortable to the best that we can, we need to provide it. Kay sila man ang buyer, sila man ang customer. Sa ilaha man ta pwede maka-earn og kwarta. So kaya we need to give them the comfort that they deserve. Okay? So that's an example of what we call digital transformation. E-learning, e-conference at saka e-trade fair. So eto naman yung mga example ng tinatawag nating digital transformation din. Kagaya ng ginagawa natin ngayon, no? Yung ginagawa natin ngayon, this is an example of an e-learning. So naging posible na ako yung resource speaker ninyo because ginagamit na natin ang ICT into its full advantage. And as I mentioned, e-commerce or online selling is also part of your digital transformation kasama ng digital marketing. Kaya wag niyong kalimutang i-include si online selling at saka si digital marketing as part of your digital transformation. Okay? May iba't ibang klase tayo kasi ng e-commerce. There are different types of e-commerce. At dito natin malalaman, no, kung saan kayo nabelong sa klase ng e-commerce na to. Para aware ka talaga na, eto pala yung ginagawa ko. So parang something like that. There are actually 6 types of e-commerce, pero I will just enumerate the 3 na doon kayo pwedeng makarelate. No? Doon lang tayo sa first 3 mag-focus. Alam kong nabasa or narinig nyo na rin ito somewhere. No? Especially with DTI, palagi nilang nababanggit minsan ang mga acronym na ito. There are different types of e-commerce. The first type of e-commerce is what we call a B2B e-commerce. O di ba familiar no, B2B or business to business. So technically speaking, from the word itself, ang isang business nakipag-coordinate or nakipag-transact sa isa na namang business. Kumbaga pareho silang may business name talaga. So, halimbawa, business ako, Knights of Online Marketers. Tapos, maghahanap ako ng supplier ng, sabihin na lang natin, hardware. Kunyari, ako ay isang hardware. Tapos, naghahanap ako ngayon sa internet kung sino ang pwede kong maging supplier ng semento. Yung official distributor talaga. Yung branded seller talaga. So ngayon naghanap ako online. Tapos meron akong nakitang brand ng semento. So for example, Union Cement. Kunyari yan yung manufacturer ng semento ba. So yung hardware ko at saka yung official distributor ng Union Cement, tapos nag-usap kami online lang,
So that's an example of a business to business na commercial transaction. Kasi ang business, nakipag-transact sa isang business din. Yun yung mga legitimate. Yung tinatawag nating legitimate. Pag sinabing legitimate, yun yung meron talagang business permit. So meaning to say, their operation is legal. Legal ang kanilang operation. Nakarehistro talaga sila sa Business Bureau. Yan kasi yung ibig sabihin talaga ng salitang business eh. Pero kasi nasanayan kasi natin na basta nagbibenta ka ng product, negosyo na ang tawag kaagad natin doon. 'Di ba? Kasi nga doon tayo nasanay na term eh. Basta nagbibenta ka ng kung ano-anong mga products, ang tawag natin doon, business kaagad. Pero by definition kasi, technically, pag sinabi nating business, yun yung registered talaga, to be specific, sa Business Bureau. Kasi ang Business Bureau lang naman ang office, ang government office na may karapatang magsabi kung legit ka ba or hindi. Kasi ang DTI Business Name Registration, hindi yan siya business permit. Hindi yan magpo-prove na legit ka na. Kasi kumbaga parang ano lang yan, kumbaga parang ang pangalan ng negosyo hindi na pwedeng agawin pa ng iba. Kasi sayo na yon. Naka-reserve na sayo. Kaya nga tinawag na DTI Business Name Registration. So kumbaga parang ang legal doon or ang legitimate lang doon, yung pangalan. Pero hindi pa yung operation ng business. Kasi ang makapag-measure talaga na we are legit is the business permit or the mayor's permit talaga. So usually pag sinabing business to business, dalawang registered business yun na nagkaroon ng commercial transaction using the internet. Meron din tayong tinatawag na business to consumer. So ang isang business, nagkaroon ng transaction sa isang consumer. So, business to consumer yun. Pero meron tayong mga online sellers na walang permit or even DTI. Yung mga nagbebenta lang ng mga pre-love items o yung mga nalumaan nila. So, kunyari, meron kang lumang bike. Tapos yung bike na yun gusto mong ibenta. Tapos pinost mo sa internet. So, ano ang tawag doon? C2C yun or consumer to consumer. Sa Shopee, merong ganito. Yan yung karamihan sa Shopee. Yung tinatawag nating C2C. Yan yung karamihan na meron sa Shopee. Yung tinatawag nating mga consumer to consumer na sellers or C2C sellers in Shopee. Kasi marami tayong mga online sellers na hindi nagpa-register. Tama, 'di ba, ng business. Kaya under the category or type of e-commerce or online selling na ginagawa nila, ang tawag sa kanila C2C seller. So yan yung magiging parang tawag sa'yo. Pero kung registered business ka kagaya ko, KOM, tapos nagbebenta ako ng services ko or ng mga trainings sa mga Filipinos, tapos may nagpa-enroll sa amin, ang tawag naman doon B2C. Kasi I'm a business at nagkaroon ako ng transaction sa isang consumer. So usually, ito yung tatlong klase ng e-commerce. Kaya you need to identify kung saan ka ba sa dalawa. Are you a business or you are still called a consumer? Selling to a consumer din. Kasi nga, by technical definition, pag sinabi nating business, yun yung talagang registered. Ano bang ibig sabihin ng e-commerce? Yan. Pag sinabi nating e-commerce, it refers to the buying and selling of goods or services using the internet. So, kumbaga, kung meron kang binili gamit ang internet, meron kang binenta gamit ang internet, ang tawag doon, e-commerce. So, it is not only for online sellers, but also for online shoppers. Buying
and selling. So dalawa, buy and sell of goods or services using the internet. Or to make it more easier na matandaan ninyo ang salitang e-commerce, kahit anong commercial or business transactions facilitated by the internet. Kahit anong commercial transactions, basta ginamit nyo ang computer ninyo, ginamit ninyo ang internet ninyo, ginamit ninyo ang mobile phone ninyo, ang mobile data ninyo, ang tawag doon, e-commerce. Na basta hindi face-to-face o yun, e-commerce. Pag hindi face-to-face, e-commerce ang tawag doon. Yan yung tinatawag na electronic commerce. Meron din palang isang klase ng e-commerce na makarelate ang KOM, yung tinatawag na B2A. Pag sinabi namang A, administration yun. Kumbaga like KOM at saka DTI. This time kasi, kapag nag-i-invite sila sa KOM for a project, through email na lang or through chat sa Facebook. So, hindi kami nag-uusap ng face-to-face ng DTI Bukidnon, pati ng mga negosyo centers, di ba? Hindi face-to-face ang aming transaction, kundi puro lang online. At since nagbebenta kami ng aming services, tapos gustong i-avail ng DTI yon, ang tawag naman sa relationship namin or sa klase ng e-commerce, B2A naman yon. Business to administration. Yan yung ibig sabihin, B2A. Kasi kung merong B2B, business to business, meron ding B2A or business to administration. Okay, so yan yung mga klase ng mga e-commerce. Through e-commerce, if your products are available kay Shopee, so for example, yung product ninyo nakalagay na kay Shopee, there's a possibility that even people outside of the country pwedeng ma-discover yung inyong business. Napanood nyo ba yung commercial ng ng Shopee, 'di ba, sa TV? Yung nandoon si Willie Revillame na kahit saan ka daw sa Pilipinas pwedeng i-deliver ng Shopee. Because this time, through e-commerce, ang buyer usually hindi sa kanya pinapa-deliver, kundi doon sa taong gustong makatanggap nun. So, kunyari ako, gusto kong mag-order ng products kay Shopee. I am here in Davao City. Pero yung products na o-orderin ko kay Shopee, gusto kong i-deliver sa mama ko na nasa Cotabato City. And that's possible. Ako ang buyer, ako yung magbabayad. No? Pwede kasing may mode of payment. Hindi COD of course, kasi kung COD, mama ko ang magbabayad nun. Dapat ako ang magbayad eh. So, pipili ako ng option na hindi COD, na ako talaga ang magbabayad. Pero, the logistics will deliver it to Cotabato City. Because of e-commerce, that is already possible. Pwedeng ikaw ang bibili, pero hindi sa'yo i-deliver. You can always put kasi the shipping address at yung pangalan ng taong magre-receive ng item na yon. Let the world discover your business. Sabi kasi ni Bill Gates, if your business is not on the internet, then your business will be out of business. 'Di ba? Even in digital marketing. Palagi kong sinasabi ito every time that I am doing some speaking engagement. No? So every time that I am doing speaking engagements, no, palagi kong sinasabi talaga ang statement na to. If your business is not on the internet, or to be specific, no, if your product is not available on the internet, then your product will be out of the option ng mga digital consumers. This is the influence of digitalization. No, sinabi ito ni Bill Gates matagal na rin. And Bill Gates was not kidding. Hindi siya nagbibiro nung sinabi niya ito. If your business is not on the internet, then your business will be out of business. Kaya kailangan nating matutunan
kung saan dapat tayo magbenta ng ating mga products. Ma'am Piper, saan po ba pwedeng magbenta ng aming mga products? Where to sell your products? Meron kasi tayong dalawang platforms kung saan tayo pwedeng magbenta. There are two platforms or media, yung tinatawag nating media, na pwede nating gamitin in order for us to sell our products and in order for us to market our products. The first type of media kung saan pwedeng magbenta ng ating mga products sa traditional media. Kagaya ng TV, radio, at saka ng mga newsprint like newspaper or magazines. Pwede nating gamitin ang traditional media in terms of selling our products, in terms of marketing our products. Pero alam nating lahat na medyo expensive or merong kamahalan if we are going to use the traditional media in terms of selling our products. Kasi mahal magpa-advertise sa TV, 'di ba? Mahal magbenta ng products sa mga magazines. Kaya ang alternative option natin, instead of using the traditional media, digital media lang yung gagamitin natin instead. Kagaya halimbawa ng search engine like Google, video hosting like YouTube, at saka social media like Facebook. Okay? So, pwede natin gamitin ang digital media in terms of selling our products. Under the digital media, sa digital media, di ba last week, nag-usap tayo about this? Kung nag-participate kayo ha, okay? Bali, ang digital media, pwedeng gamitin ang marketplace at pwedeng gamitin yung tinatawag na e-commerce. Di ba napag-usapan natin yan dito din sa Facebook group na to about the difference of a marketplace and an e-commerce website. Kaya sa mga hindi nakapag-join last week sa topic na yon, you can always go back naman. Andito lang din sa Facebook group na yon, recorded yung session natin last week. Kaya pwede yung i-review anytime that you want. So this time, pwede nang sa digital media magbenta ng ating mga products. Pwedeng magbenta sa marketplace, pwedeng magbenta sa mga e-commerce websites naman. So that's why you need to ask your business if you are ready for your digital transformation. Kaya dapat, after this learning session, your business will now create what we call your e-commerce roadmap. Okay? So, kailangan nyo nang gumawa ng tinatawag nating e-commerce roadmap. Kailan nyo ba planong maglagay ng products kay Shopee? Kailan nyo ba planong maglagay ng products kay Lazada? So that is actually part of your e-commerce roadmap. Or tinatawag din natin minsan na e-commerce and digital marketing plan. Kailan nyo balak i-explore si Shopee? Siyempre, kapag meron na kayong enough na knowledge at enough na understanding kung paano ba talaga nagwo-work si Shopee. Kaya nga later on, I am going to share some inputs about selling your products using Shopee as a platform. Pero bago ako mag-proceed kay Shopee, mag-review lang muna ako about online selling using Facebook naman as the platform. Kasi nga, Facebook is a type of marketplace na pwede tayong mag-buy at pwede rin tayong mag-sell ng ating mga products. Parang kagaya din yan kay Shopee. Pwedeng mag-buy kay Shopee, pwedeng mag-sell kay Shopee. You can sell using your Facebook personal profile. Pero if you are comfortable using your Facebook personal profile to sell your products or services,
it is recommended for you to activate your commerce profile instead. Marami pa rin kasi sa ating mga online sellers ang comfortable na gamitin ang personal FB nila or yung personal timeline nila sa pagbibenta ng kung ano-anong products na available sa ilahang negosyo. Hindi ko naman sinasabing mali yan. At walang magsasabing mali ang strategy na yon. Because selling using your personal FB, you can still gather customers naman. Pero hindi nga lang siya ganun kadami ang pwedeng ma-reach. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, you need to move outside of your comfort zone. Kaya kung comfortable kayo using your personal FB, you need to move out of that comfort and make sure to activate your commerce profile instead. Alam nyo kasi, mas maganda kung magbebenta kayo sa Facebook Marketplace. At syempre, para magamit mo ang Facebook Marketplace, kailangan gamitin mo ang commerce profile mo. But don't worry. Kasi kung meron kang personal Facebook, automatically, meron ka na ring commerce profile niyan. And again, the right platform to sell your products is a Facebook Marketplace talaga. Yung mga may business name naman or yung nakaregister talaga ang pangalan ng inyong business, mas maganda talagang magbenta naman gamit ang inyong Facebook business page. Alam kong hindi din comfortable yung iba na gumamit ng Facebook page eh. But again and again, I am reminding all of you to always move out of your comfort zone. So that's why you need to really create a Facebook page and sell your products there. Kaya, if you want to use a Facebook page to sell your products or services, I recommend for you to activate your Commerce Manager and create your Facebook shop sa loob ng Commerce Manager na to. Huwag lang din ninyong i-post sa timeline ng Facebook page ninyo yung mga products ninyo. Dapat nakalagay talaga sa Facebook shop yung mga products na yon. And if you want to create a Facebook shop, dapat punta muna kayo ng Commerce Manager sa loob ng inyong Facebook page. Pwede naman kayong magbenta sa iba't ibang Facebook groups. Pero make sure that if you are going to sell in different Facebook groups, consider the 5 tips na nilagay ko dito. Kung gagamit man lang kayo ng Facebook group in selling your products, tip number 1 is for you to use a monitoring sheet. Parang kagaya sa nakikita nyo sa inyong screen. But you can also create your own layout sa monitoring sheet. Dapat every time na nag-join ka ng group, ilista mo yan. Every time that you post or sell your products sa group na yon, ilista mo din yan. You need to monitor. Tip number 2, join a Facebook group related to your brand. So wag kayong basta-basta lang magbenta ng mga products ninyo sa iba't ibang Facebook groups na hindi naman related sa inyong brand or sa inyong business. Make sure na mag-join tayo ng mga Facebook groups na pasok doon yung category ng ating product. Kasi nga pag sinabing Facebook group, it is a community wherein they are sharing a single and common interest. Kaya wag kang mag-post ng mga products na hindi related sa community na yon. Tip number 3, create proper time interval to prevent spamming. Kasi baka ma-detect ng algorithm ni Facebook that you are doing spam or unethical na or sunod-sunod ka nang mag-post to the point na baka iba-block ka na niya. And make sure to engage in your post after 2 to 3 days. Kaya nga may monitoring sheet kasi kailangan yung balikan after 2 to 3 days or kung kailan man kayo available kasi kailangan yung mag-engage, kailangan yung mag-comment
sa post na yon. And do not oversell your products by overposting. Huwag nyo masyadong gawing full-time ito. Baka naman kasi mag-take time talaga kayo always in posting sa iba't ibang Facebook groups. So, dapat hindi nyo gawing parang kumbaga, do not waste your time posting in Facebook groups. Hindi na ako mag-live demo kasi pinakita ko na ito last time during the discussion about marketplace and e-commerce. You can always review the webinar last Friday dito lang din mismo sa ating Facebook group. Or if you want, pwede rin kayong manood ng mga recorded webinars na meron kami sa YouTube channel ng Knights of Online Marketers. Kasi nga, lahat ng mga speaking engagements ko na free para sa mga participants, nila-live stream ko din yan doon sa channel ng KOM. Para at the same time, yung mga inputs na sinishare ko, naka-record ba? Para pwedeng panoorin ng mga hindi nakapag-participate. So yun nga lang ang pinagkaiba ng live at saka ng recorded, syempre yung ating mga live participants makakakuha ng certificate. Samantalang yung manonood naman ng mga recorded sessions, learning na lang yung makukuha nila. Makaka-learn na lang sila, pero wala na silang makukuhang document na magpo-prove na nag-participate talaga sila or yung certificate nga. So let's proceed with the topic about online selling using Shopee naman as the platform. Kasi ito yung parang highlight ng ating webinar, di ba? Ma'am, bakit mo pa siningit yung Facebook? Kasi nga, di ba, the main title of this webinar is The Potential of Online Selling. Tapos yung subtitle niya, How to Start Selling Your Products Using Shopee. Pero ang pinaka-highlight kasi ng webinar, pinaka-main objective is for you to realize and learn about the full potential of online selling. Kaya ko na-mention din yung Facebook as a platform for selling your products. Now, for the remaining minutes before tayo mag-end sa ating learning session this morning, I am going to share to you online selling naman using Shopee as the platform. Di ba ang Shopee, di ba si Shopee pwede siya sa mga sellers, pwede rin siya sa mga buyers. So, dalawa ang tina-target ni Shopee. Buyers at saka sellers. Kaya kung meron na kayong account kay Shopee, kung meron na kayong account kay Shopee, kung saan kayo bumibili ng mga items kay Shopee, kung meron na kayong account kay Shopee, hindi nyo na kailangang mag-create ng account if you want to sell kay Shopee. So, yan ang tandaan ha. Iisa lang ang account para sa seller at saka sa buyer. Hindi nyo na kailangan mag-create ng panibagong account kung plano ninyong magbenta. Although, magkaiba ang kanilang websites. Iba ang website ni Shopee, ni buyers, no? Buyers ni Shopee. Iba din naman ang website ng sellers ni Shopee. Kasi kung gusto mo lang mag-online shopping, kung plano mo lang mag-online shopping, pupunta ka sa shopee.ph. That's the website. Kung plano mong bumili, pupunta ka sa website na shopee.ph. Pero kung plano mong magbenta, yan yung website na pupuntahan mo. Seller.shopee.ph. Ito yung tinatawag nating Shopee Seller Center. So dito mo imo-monitor yung mga orders ng mga customers mo. Dito din sa website na to, imo-monitor mo yung finances or yung mga pumapasok na pera. Dito ka rin mag-a-add ng mga products na gusto mong ibenta. So again, kung gusto ninyong magbenta ng products kay Shopee, all you need to do is just go to
seller.shopee.ph. So, ipakita ko yung ano ha. Let me show to you the screen for shopee.ph. Maglalagin ako dito sa isa kong computer para maipakita ko sa inyo yung itsura nung dalawang yun. Okay. So, sharing to you my other screen. Just give me like few seconds lang muna na. Okay. So, ang nakikita ninyo sa inyong screen ngayon is the Shopee for the buyers. Yung mga gustong mag-online shopping. So, the website is shopee.ph. No? Or, kung meron kayong mobile application, pwede rin ninyong gamitin yun. No? Ang kagandahan naman ng mobile application, nasa iisang mobile app lang yung para sa buyer and seller. Hindi siya katulad nitong nasa computer o yung tinatawag nating browser edition. Sa browser kasi or sa computer, magkahiwalay si dashboard for the seller at saka yung dashboard for the buyer. Pero pag mobile app ang gamit mo, isa lang. Isang mobile app kung gusto mong mag-buy, isang mobile app lang kung gusto mo ring mag-sell. Okay? Pero kung ako ang tatanungin, alam nyo mas maganda ang navigation. Mas maganda ang navigation experience ninyo kapag computer talaga ang gagamitin. Aside from its bigger screen, you can easily transfer from one tab to another. Kaya mas comfortable at mas convenient to our end kung gagamitin natin ang browser or using your computer every time that you manage your dashboard kay Shopee. So this is shopee.ph, no? So let me log into my account. Actually, ginamit ko lang yung Facebook credentials ko para mas easier for me to create my Shopee account and of course, for me to easily log into my account. Yan. So, eto na yung aking account. I am currently logged in as a buyer. I am currently logged in as a buyer. Ngayon, kung gusto mo nang magbenta, kung gusto mong magbenta ng mga products mo, on the upper left corner of the screen, may nakalagay na Seller Center on the upper left. Sa taas ng logo ng Shopee, may nakalagay na Seller Center or yung Sell on Shopee. Actually, pwede nyo nang i-click yan so that you will be redirected to your dashboard as a seller na. Kasi naka-login naman ako. Di ba? Naka-login na ako sa account ko. So, the moment I will click Seller Center here, it will open a new tab. Tapos, mapupunta na ako sa website na seller.shopee.ph. Now, ang nakikita ninyo ngayon, eto na yung loob ng Seller Center. Kumbaga, this is now the dashboard of the seller. Kasi nakikita na dito yung shipment, details about the logistics, no? Dito rin nakalagay ang details ng mga orders na na-receive. So, dito naman nakalagay yung mga products na binibenta ninyo. Kaya kung meron kayong gustong ibentang product, just click this, add new product. Tapos, just follow the step-by-step procedures kung paano mag-add ng products kay Shopee. Marketing Center, if you want to advertise, no, kay Shopee. Like this one ba, ito nakalagay na mga book now, itong color orange dito na banner. So this is an example of an advertisement. Kaya kung plano mong magpa-advertise kay Shopee, pwede kang pumunta sa marketing center nila. Finance. So dito napapasok ngayon yung mga share mo or yung bayad sa'yo. Sino ang maglalagay ng ano dito, ng tawag dyan ng kinita mo? Si Shopee na. Kasi nga, si Shopee ang responsible to collect the payments. Sila ang responsible to collect. 'Di ba? Kaya between selling sa Facebook as compared sa selling sa Shopee, si Shopee kasi merong in charge of collecting the payments. Kung sa Facebook ka naman magbebenta, ikaw ang responsible to collect the payments. 'Di ba? Ikaw na nga yung seller, ikaw pa yung nag-kolekta. Pero sa Shopee, ikaw yung seller, pero iba ang magde-deliver.
iba ang magko-collect ng payments. At dahil merong taga-collect ng payments mo, meron kang corresponding fee na babayaran. Yung tinatawag na transaction fee na i-discuss ko rin mamaya. So dito yan papasok sa finance. Of course, if you want to check the analytics, meron tayong tinatawag na data. If you want to grow as a preferred seller, pwede rin. Kasi meron tayong iba't ibang klase ng mga sellers kay Shopee. Meron tayong tinatawag na preferred seller. Customer service, yan, mga chat assistant. Shopping, yung profile ninyo, like yung mga ratings. You always need to ask ratings. Kapag naamoy customer kay Shopee, kailangan nyo silang i-encourage na mag-iwan ng magandang rating sa inyong account, sa inyong Shopee profile account. Para naman mas mataas yung credibility na pwedeng ibigay sa inyo ng online shoppers. And of course, yung other settings, especially yung address ninyo. Dito kasi sa address, dito magbe-base ang mga logistics or yung mga riders kung saan ipipick up, yung binalot ninyong package. So automatically nakikita na yan kaagad ng logistics kung saan ka nakatira kasi dito nakalagay sa my addresses. So eto lang yung mga kailangan ninyong parang tandaan konti, no? Pagdating sa pag-manage ng inyong seller center. So eto meron ako nilagay na dalawang address, no? So pero eto by default, eto yung pinili kong address para sa pick up address. Pag sinabing pick up, ipipick up dito ng rider. Kunyari, JNT, dito niya ipipick up sa bahay. Or kung i-return, dito din. Or kung ako yung buyer, eto yung default address ko. So, dito nila i-deliver. Di ba may tatlong colors? Default address, pick up address, return address. Sa iisang bahay na lang siya. Kasi dati hindi pa ako dito nakatira. Pero ngayon, since dito na ako halos everyday, kaya eto na yung ginamit kong default address. O, nalaman nyo na tuloy kung saan ako nakatira. Okay? So, yan yung mga tinatawag nating mga settings or yung laman ng tinatawag nating seller center ng Shopee. Just explore it as you grow selling your products kay Shopee. So, again, the website is seller.shopee.ph. Meron tayong 4 na klase ng sellers kay Shopee. And dito kayo na belong sa ika-4, yung tinatawag nating no label na seller. Meron kasi tayong 4. May tinatawag na Shopee Mall sellers. That's the first type of seller in Shopee. Pangalawa, yung na-mention ko kaninang preferred seller. Number 3, yung tinatawag nating overseas na sellers. At yung ika-4, yan yung tinatawag nating no label sellers naman. Unahin natin si Shopee Mall sellers. Si Shopee kasi meron siyang tinatawag na marketplace at meron siyang tinatawag na mall. So may marketplace at may tinatawag na Shopee Mall. So si Shopee, tandaan ha, si Shopee merong tinatawag na Shopee Marketplace at may tinatawag na Shopee Mall. So from the word itself, it's a mall. Mall. Kunyari, Gaisano Mall, Robinsons Mall, SM, ganon, Ayala Malls. Wherein, ang allowed lang na magbenta sa Robinsons Place of Valencia, yung mga legitimate business lang or yung talagang may business permit. So, kumbaga, this is more of B2C or business to consumer. Kasi ang Shopee Mall sellers nakalagay sa description, yung kulay pula, mga branded sellers ito. Or yung mga official distributors ng kanilang mga license na mga products. Kagaya ng Nescafe. Ang Nescafe, pwedeng magbenta kay Shopee. Nestle, pwedeng magbenta kay Shopee. Jack and Jill na mga junk foods, pwedeng magbenta kay Shopee. Pwede silang magbenta sa loob ng Shopee Mall. Or yung sa mga damit, kagaya ng bench,
ng oxygen, Adidas, yung mga ganyan, mga brand ng sapatos, brand ng pabango, if they are the official distributor of these licensed products, pwede silang mag-create ng kanilang tindahan sa loob ng Shopee Mall. In fact, kahit kayo, basta registered business ka, meron kang maipakitang business documents, mayor's permit, BIR, certificate of registration, DTI business name or SEC, basta makaprove na you are a branded seller or you are a legitimate business, pwede kang mag-create ng tindahan sa Shopee Mall. Ma'am, paano yan? Hindi kasi kami registered business. So, pwede kayo doon sa Shopee Marketplace na lang. Okay? Pwede kayo sa Shopee Marketplace. Kasi sa Shopee Marketplace, hindi masyado stricto ang pag-create ng tindahan doon para magbenta. Kaya ang tawag natin usually outside of the Shopee Mall or yung tinatawag na Shopee Marketplace, ano na yon? C2C na or consumer to consumer na. Ano naman yung preferred sellers, yung pangalawa? Eto by invitation only lang. So, ibig sabihin ng by invitation only, hihintayin mo yung invitation ni Shopee para mag-level up ka ng category mo to preferred seller. Usually, eto yung mga may excellent na benta, excellent sales, at saka operational performances like mataas yung ratings, tapos maganda yung mga feedbacks ng customers. Pag preferred seller ka, let me share to you the other screen, no? Makikita mo naman yan dito sa sa account mo if you are already qualified. Nakalagay yan dito sa growth, yung preferred seller. As of now, preferred seller criteria not met pa sa akin. So, improve your performance para lang maging preferred seller ako. Kagandahan kasi nito, you will become more visible on the result. Tapos, meron pa talagang nakalagay na badge. No, sa profile mo merong nakalagay na badge na preferred. So kapag may nakalagay na badge na preferred seller ka, so there's a chance na mataas ang ibibigay sa inyo na trust because your products assured na kumbaga quality pati yung inyong service, and you can add more products. Sa baba niyan, dito nyo makikita yung criteria or yung tinatawag na metric. At eto yung mga hindi ko pa naipasa. Etong 1, 2, 3, 4, hindi pa ako nakapasa. And the moment matapos ko itong 4 na to, saka ako pwedeng tawaging preferred seller. Makaka-receive ka naman ng invitation. So, mas trusted yung mga preferred sellers as compared sa yung ika-4 na tinatawag nating no-label sellers. So, between the preferred sellers, may mga excellent sales sila. Ang no-label sellers naman, ito yung customer-to-customer sellers lang. Ito yung mas marami sa Shopee kasi hindi sila legitimate business. Mga reseller lang. Di ba marami ito sa Shopee, no? No-label sellers ang tawag. Obviously, yung ikatlo, pag sinabi nating overseas, ito yung mga nagbebenta from China and South Korea. So, ang category nila as a type of seller kay Shopee, overseas sellers ang tawag natin. Okay? So, merong 4 na klase ng sellers kay Shopee. Meron tayong tinatawag na Shopee Mall sellers. Ito yung mga branded sellers and the official distributors of their licensed products. Meron din tayong tinatawag na preferred sellers, but this is again by invitation only, especially to those with excellent sales and operational performance. Kailangan mo munang i-achieve at ma-qualify sa mga criteria na sinet para maging isang preferred seller. Yung pangatlo naman, kapag nakatira ka sa China or sa South Korea and you are planning to sell also your products using Shopee, pwede kang tawaging overseas na Shopee seller.
Pero again, yung pinakamarami talaga kay Shopee, yung ikaapat. Yung tinatawag nating no-label sellers, customer-to-customer sellers lang. Meaning to say, wala silang business permit. Basta kung meron silang product na binenta, no, kung meron silang produkto na binibenta, at gusto nilang ilagay kay Shopee, pwede. But they belong to the no-label sellers. Okay? So I hope clear yung ating types of sellers sa kay Shopee para alam nyo kung saan kayo dyan na belong. Di ba na-mention natin kanina na libre lang? Libre lang. Walang bayad. Walang bayad if you are planning to sell your products kay Shopee. Pero, meron tayong tinatawag na transaction fee. Kumbaga, meron ka lang, walang bayad sa pagbebenta. Pero the moment na meron kang nabenta, kung meron ng bibili, saka ka pa magbabayad. Bakit mo kailangang magbayad? Kasi di ba na-mention ko kanina, si Shopee ang responsible sa pag-collect ng payment. Ito kasi ang tawag natin, transaction fee or seller transaction fee. Nakalagay dito. Ito during the pandemic lang ito. Basahin natin yung statement ha. As Shopee continues to commit to help sellers to e-commerce, yung mga baguhan sa e-commerce, kagaya natin, baka first time nating magbenta kay Shopee, all marketplace sellers. Di ba na-mention ko kanina, ang Shopee merong tinatawag na Shopee Mall at saka Shopee Marketplace. At na-explain ko na kung ano yung pinagkaiba ng Shopee Mall at saka ng Shopee Marketplace. Since pandemic, lahat daw ng marketplace sellers with less than 100 completed orders since the date na nag-join sila kay Shopee, hindi sila matcha-charge ng tinatawag na commission fee. No? So, ibig sabihin, di ba may apat na klase ng sellers? So, di ba ang sabi ko, ang mas common sa mga ito yung no label. Kagaya kung wala kang business permit and if you are planning to sell your products kay Shopee, mostly dito ka na belong sa no label sellers. Because you are still considered as a customer, you are selling to a customer. Kung meron kang less than 100 transactions pa lang, kung less than 100 transactions pa lang ang meron ka sa account mo, kasi nga bago ka pa lang kay Shopee, wala silang i-charge na fee. Mag-charge lang ito sila sa mga merong 100 above na transactions. Parang yan yung nila, commitment to help the sellers on their platform during the pandemic. Kaso nga lang, hanggang July katapusan na lang ito. Bakit? Kasi, hindi ko ata nalagay dito, no? Hanggang July katapusan na lang. Baka nasa kabilang presentation, no? Pero, hanggang July katapusan na lang ang tawag dyan, na libre pag below 100. Kasi starting August 1, babalik na ulit yung pagsingil nila ng transaction fee. Ano ba yung ibig sabihin ng transaction fee? Handling fee kasi yan. That's what we call handling fee. Pag sinabi nating handling fee, syempre, sila man yung magpaprocess ng payment, kaya somehow babayaran natin sila. Magkano ba ang handling fee? So that's the question. Magkano ba yung handling fee na babayaran mo? It's actually 2%. 2%. 2% kung magkano ang babayaran ng ng buyer. No, 2% tapos may kasama yan siyang VAT na tinatawag. VAT. 2% plus VAT. 'Di ba ang VAT, computation ng VAT is 12% of the 2%, parang ganon.
Medyo, syempre, ano kasi ito, math na naman, no? Medyo mahina tayo sa math, no? Pero ang computation ng transaction fee, starting August 1, 2%, kung magkano yung babayaran ng buyer, 2% kukunin doon. And, pag nakuha na yung 2%, kukunan ulit ng 12% yung 2% para sa VAT o yung tinatawag na value-added tax. So meaning, ang kukunin ng Shopee na transaction fee, 2% plus VAT. Based on the payment ng buyer. Hindi based on the item na binibenta mo. Hindi based sa item na binibenta mo. Kasi, kunyari, tag 100 pesos ang tag 100 pesos ang product mo. You are selling a product kay Shopee na tag 100. Pero di ba kung may mag-o-order, meron siyang babayarang shipping fee? Di ba may shipping fee pa? So, 100 is the cost of the product. Ipagpalagay na lang nating tag 100 din ang shipping fee. So, magkano ang babayaran ng buyer? Di 200 na. Tapos, may mga points o yung mga coins ba, mag-redeem ka para at least mabawasan or gagamit ka ng voucher. So, kunyari, merong voucher si buyer na 50 pesos discount. So, di ba, ang cost ng product, 100. Ang shipping fee, 100. So, 200 na yon. Kaso, gi-avail niya yung voucher para maka-discount siya ng 50 pesos. So, magkano na lang yung babayaran ng buyer? So, 150 na lang. Yun na lang ang babayaran ng buyer. Doon magbe-base ng 2%. So, ang 150, kukunan ng 2%. So, yung 150 pesos, kukunan ng 2%. Kung ano yung maging resulta niya, kukunan ulit yun ng 12% for the VAT. Okay? So, that's why the VAT is the 12% of the 2% ng buyer's payment. So, hindi magbe-base doon sa actual cost ng product ha, kundi sa babayaran mismo. Kung magkano ang total payment ni buyer, doon kukunin ang 2% at saka yung VAT na tinatawag natin. So, mostly mga nasa 2.16, something like that. Mag-try daw ako mag-compute ha, based on my example. Di ba ang 150 times 0.002? Tama ba? Kasi 2%, hindi 20. Kasi kung 20, 0.2. So, meaning kapag 2%, 0.03. 02. So, ang 2%, so, maliit lang naman. Ang 2% ng 150, 3. So, meaning to say, di ba pag nagbayad na ang buyer ng 150 pesos, syempre, ang ano, di ba, yung shipping kasama na doon. Tapos may 3 na sisingilin sa inyo. Ibabawas yan doon sa 100. Di ba yung binibenta mo tag 100? So, bawasan ng 3. Ilan na lang ang ma-receive mo? 97 pesos. Ay, hindi pa pala, kulang pa. 3 yung 2%. Tapos yung 3, kukunan pa ng 12%. So, times 0.12. 0.36. So, more or less, kukunan ka ng 3.36. 3.36 centavos. So, 100 minus 3.36, makakakuha ka ng 96.64. Kaso, ira-round off na kasi ito to the nearest. Kaya, ang marireceive mo na lang na net doon sa binibenta mong tag 100 pesos na item, ang kikitain mo doon 96 and 60 cents na lang. Okay? So, yun lang naman yung babayaran mo kay Shopee. Kasi nga sila yung responsible para mag-collect ng payments eh. So, yun yung mga kailangan yung tandaan ha. Libre lang magbenta. So, ma'am, kung naglagay ako ng products kay Shopee, tapos wala pang may bumibili, kunyari wala pang may bumili, 2 buwan ka nang nagbebenta kay Shopee pero wala pa ring may bumibili sa products mo, are you going to pay? Wala. Free nga ang pagbebenta. So ma'am, hindi kaya malulugi sa amin si Shopee? Or hindi ba malulugi si Shopee kapag walang benta?
Actually, hindi. Kasi napakaraming sellers kay Shopee, hindi lang naman ikaw. Kumbaga, tuldok ka lang sa mundo ng Shopee. Tuldok ka lang, di ba? Sa dami-dami ba naman ng sellers? Kumbaga, parang ano na lang yan nila, parang, at saka kumikita naman sila ng pera sa traffic din, yung mga nag-visit ba? Eh, hindi lang naman ikaw yung seller. Kaya wag mo masyadong damdamin yun. Hala, ma'am, wala akong benta. Wala akong benta, ma'am. So, paano kikita yung Shopee? Meron yan silang kita sa pag-visit pa lang. Parang Facebook ba? Di ba libre naman ang Facebook? Ang Facebook walang transaction fee kay ikaw man ang magkolekta. Si Facebook ba ang nag-collect ng payment kung may nag-order sa Facebook? Hindi. Pero sa sunod, ganyan din ang gagawin ng Facebook. Abangan natin yan. If Facebook will be responsible for the payment collection, yan may babayaran na naman tayong transaction fee ang tawag doon. Okay, clear ha? Clear tayo in terms of selling your products kay Shopee. Walang bayad pero meron lang transaction fee. Wherein ang computation ng transaction fee, 2% plus the VAT. Ang computation ng VAT, that's 12% of the 2% na makokolekta nila. And basing on our example, kung meron kang binibentang product na tag 100 pesos, tapos taga Manila ang nag-order, may shipping fee na 100 pesos, kaya 200 na yung babayaran niya. Pero dahil may ginamit siyang voucher na 50 pesos, so 200 minus 50, ang babayaran na lang ng buyer is 150 pesos. From the 150, dyan kukuha ng 2%. And the 2% of 150 is stress. And since meron pang VAT, which is the 12% of stress, that's 0.36. Kaya 100 pesos, that's the cost of your product, minus 3.36 pesos, that's 96.64. Pero, Shopee will round it off. Mag-round off yan siya, kaya 96.60 na lang yung magre-reflect doon sa dashboard mo as your sales. Kaya as a technique, pwede mo man yang dagdagan na lang. Kunyari, tag 100 yung product mo, dagdagan mo na lang ng price ba ng dagdagan mo ng 2%. Pero ano lang naman yung tres? Kumbaga parang sayang din naman siya. Pero ano lang naman yung tres? Ginamit mo naman yung Shopee. Sikat naman yung Shopee. Ginamit natin sila. Kaya parang yun na lang yung parang bayad natin sa kanila ba. So, how to fulfill your orders? Ma'am, paano kapag merong nang nag-order sa amin? Paano kapag meron nang nag-order sa inyo? Malalaman mo yan doon sa dashboard, makikita mo kung meron na nag-place ng order. So, after the payment of the buyer is verified, kunyari yung buyer na taga Manila, ang pinili niyang mode of payment is COD or cash on delivery. So, kapag nakapili na siya at okay na, naka-place na siya ng order, pwede ka nang mag-proceed. Ikaw, as a seller, you can now proceed in fulfilling the orders within the DTS period or the days to ship. Pag sinabing DTS, days to ship, no? Kasi meron tayong tinatawag na DTS period. Kunyari, ilang araw ba ang Davao to Manila? So meron yang si Shopee niyan. Nagre-reflect naman yan doon sa profile mo. So, bibigyan ka ng panahon para balutin, ipack yung in-order. Kasi 'di ba na-discuss natin last Friday, pag marketplace, ikaw ang may hawak ng inventory. Ikaw. So, kung ako yung seller at nagbebenta ako ng tableya dito sa Davao, nandito sa Davao ang inventory. So, kapag meron akong na-receive na order, ako yung magbabalot nun. Ako yung magbabalot. Ako yung magpapak. So, ako yung bibili ng mga bubble wrap, ganon, ng mga karton sa packaging.
Pero yung pouch na gagamitin, depende kung kaninong logistics ka magpa-partner or sino yung pinili ng buyer. Kung J&T ang pinili ng buyer, edi dapat yung gamitin mong pouch, J&T. Kung Ninja Van ang ginamit, dapat yung gagamitin mong pouch, sa pagbalot, yung final balot mo, Ninja Van din, alangan. Siyempre, dapat yan, based on the logistics. Sino ba ang pumipili ng Sino ba ang pumipili ng tawag dyan, ng courier? So, pwede ang buyer, pwede rin i-declare yan ng seller. Kung gusto ng seller, J&T Express lang kasi yun lang naman yung available sa location, kunyari sa Maramag, J&T Express lang ang available. So, J&T Express lang din talaga yung magpipick up. So, ngayon, eto yung mangyayari. Parang ganito ba? Pagka-check mo sa profile mo, sa account mo, manonotify ka naman na meron kang na-receive na order. So, manonotify ka. So, ang step number 1 para ma-fulfill natin yung orders nila is for you to prepare the orders by checking it on the mobile application or pwede rin naman doon sa computer kung yun ang gamit mo. Kasi hahanapin mo doon yung tinatawag na order ID. Okay? So, the seller must prepare the orders for packing. So, ikaw ang responsible for the packing at kailangan mong i-indicate ng maayos doon sa packaging mo ang order ID number. So, makikita naman yan doon sa account mo kay Shopee. Then, after mong nakita na yung order ID, so you are now going to pack the orders properly, secure the item to prevent any damages during the ship out. Kaya kung merong mga fragile or yung mga mababasag, kailangan mo talagang lagyan niya ng bubble wrap. Bubble wrap. Kayo ang bibili niyan. Hindi yan libre kay Shopee. Kayo din ang responsible for that. No, yung mga bubble wrap. At saka kahit naman sa LBC or, di ba kung magpa-deliver ka sa LBC, minsan nire-require ka na, kailangan mong i-bubble wrap. Or kung may available na bubble wrap sa LBC, kailangan mong bayaran yun. It's not free sa mga logistics. Malulugi sila. Paano kapag malaki yung babaluti ng bubble wrap? So, kasama yan sa expenses mo na kailangan mong i-consider. No? Lalo na kung fragile ang binibenta mo. So, secure the item to prevent damages during the ship out. Tapos, pag na-ready na yung packaging mo, yan. Pag okay na, nakabalot na, secured na, andoon na rin yung order ID, you are now going to arrange the order for shipment. So, the seller will need to schedule a pick-up date on the selected courier of the buyer. So, doon sa account mo, kunyari nabalot mo na nakalagay na sa karton, pwede mo nang i-click yung button na arrange pick-up. Kasi the moment you will click that button, manonotify na kung J&T man yung pinili ng buyer, manonotify na yan sila. So meron na rin silang system for that. Wag na natin problemahin kung paano nagwo-work yung system. Pero the moment na i-click mo na yung button na arrange pick-up, manonotify na si courier or si logistics. Tapos pupunta na yan ng bahay ninyo. Anong gagawin ng rider para i-pick up? Para i-pick up na yung item. So, sila yung pupunta ng bahay. Pero there's also an option. Kung ayaw mong magpa-pick up, pwedeng mag-drop off. There's also an option there na pwede siyang i-drop off. Meaning, instead na si rider ang pupunta sa bahay nyo, sa Maramag, para i-pick up yung nakapack, kayo na lang yung pupunta mismo sa J&T Express para i-drop off yun. Pag nahatid mo na sa J&T, sila na ang mag-ship. Sila na ang magko-collect pag COD. Pag na-collect na lang COD, i-remit na nila kay Shopee yan. Pag na-remit na kay Shopee, i-reflect ni Shopee doon sa account mo. Kaya hindi siya ura-urada. O hindi siya pagbayad ngayon pagbayad ngayon, magre-reflect ka agad sa dashboard mo. Hindi. It will take days bago siya mag-reflect doon. Kumbaga maiipon, pag naipon, pwede mo nang i-withdraw
You can transfer it via your bank, no? From Shopee to your bank or Shopee to money remittance like Western Union. Depende sa option mo. So after mong nabalot, mag-schedule ka na ng pick-up. Alam nyo, kadalawang beses lang magpunta ang rider sa bahay ninyo. Kunyari, nag-schedule ka na ng pick-up, nagpa-arrange ka na. Pagpunta ng rider sa bahay nyo, walang tao, nagkataon na walang tao. Magtawag naman din yan sila, kaya may phone number naman sa profile mo. Pero hindi nila nakuha on that day. That's one failed pick-up. Tapos, pagbalik nila on the second time, failed pa rin at hindi nila nakuha ang packaging sa'yo, considered na yan, na canceled na yan ng G&T Express or ng logistics. Tapos, magre-reflect na yan sa buyer na hindi na fulfill ng seller yung order mo. Kumbaga, manonotify ang buyer na, kumbaga parang sasabihin ng Shopee, buyer, sorry ha, hindi mo na ma-receive yung item kasi yung seller kung saan ka nag-order, hindi niya naayos ang fulfillment ng order mo. The term is fulfillment. O, di ba? From the word itself, understandable na. Hindi kasi niya na-fulfill ng maayos, mag-order ka na lang sa iba. So, ganun ang mangyayari. May notification. And of course, it will affect your credibility kay Shopee. Baka tanggalin ka niya na sa sunod. So, arrange the order for shipment. Yan. So, tapos, on the other hand, sa side naman ni buyer, kung kadalawang beses dineliver kay buyer yung items, kunyari, nakuha na ng G&T Express sa bahay nyo, dineliver na nila. Pagdating doon sa bahay ng buyer, walang tao, failed delivery naman. Hanggang 2 beses. On the second time na hindi pa rin kinuha ng buyer yung item, canceled na yon, return na yan, ibabalik ulit ng J&T Express sa inyo pero walang babayaran. Kasi ang status return man. Ma'am, sino magbabayad kay Shopee? Sino magbabayad kay J&T Express sa effort nila, ma'am? Kasi ma'am, nag-deliver sila. Tapos ibabalik lang din sa akin. Si Shopee na yon. Meron na yan silang internal arrangement na wag na lang natin problemahin. Kasi 'di ba sabi ko kanina, pag wala tayong control, hindi natin alam paano nag-work, wag na nating problemahin yon. Basta ang kailangan nyo lang matandaan, pag may binalik sa inyo, kasi hindi tinanggap ng buyer, walang bayad yon. Ang responsible na magbabayad kay J&T Express sa service na inoffer nila, si Shopee na yon. Sila na ang bahalang mag-usap-usap kung paano sila bayaran. Kasi di ba nag-render sila ng service? Kaya eto ang mga cases. Pag na-receive na ng buyer yung order, tapos kunyari nandito na, kunyari eto yung in-order ko, calculator, in-order ko sa Shopee. Tapos sabi ko, ay sira man ito, defective man itong product ninyo. Tapos diba, i-chat mo yung seller, huy seller, nung chinek ko yung calculator na in-order ko sa inyo, sira man, ibalik ko ito sa inyo, palitan nyo ng bago. So ang responsible na para ibalik ito kay buyer, kay seller di ba ako yung buyer. Bumili ako ng sirang calculator. Tapos gusto kong ibalik ito doon sa nagbebenta. Ako na ang magbabayad ng shipping. It's now my responsibility. You get the point? Since natanggap ko na ang order kay Shopee, nabuksan ko na yung package, pero pag check ko sa items, merong palpak, kung gusto kong ibalik ito kay seller, ako na ang mag-shoulder ng shipping. Kaya ang nangyayari minsan, hindi na lang natin i-ship kasi gagastos na naman tayo ulit. Kaya ang nangyayari, bibigyan na lang ng pangit na ratings yung seller. 'Di ba? Doon sila babawi sa ratings. Bibigyan na lang nila ng 1 star. Okay? So yan yung mga kailangan yung tandaan in terms of selling your products kay Shopee. Pero ang preliminary natin, or ang kailangan yung maintindihan, no? Number 1, no? As a summary, number 1, libreng magbenta ng products kay Shopee. Yan, libre, walang bayad. Number 2, the moment you are going to sell kay Shopee, doon ka na bebelong sa Shopee Marketplace at pwede kang magsimula as no label seller.
no label seller ka sa Shopee Marketplace. And kapag maganda ang performance mo in the next coming days, weeks, months, pwede kang ma-promote into preferred sellers. Walang bayad magbenta kay Shopee, pero ang number 3 na kailangan yung tandaan, the moment na merong bibili na sa inyo, meron lang i-charge si Shopee na transaction fee, and the amount of the transaction fee or yung deduction is 2% plus VAT of the total buyer's payment. Yung total na babayaran ng buyer, hindi yung cost ng product mo. Ika-4, kapag may nag-place na ng order, makikita mo yan sa account mo, tapos ikaw ang responsible na magbalot, mag-pack ng products na ibibenta. Number 5, pwedeng i-pick up sa bahay nyo yung package, or pwedeng i-draft off mo naman sa JNT. And number 6, since si Shopee ang responsible sa pagko-collect ng payments, hintayin mo na lang na mag-reflect doon sa account mo yung kinita mong pera. And then once na gusto mo na siyang i-withdraw or i-transfer, then you can always do that. So yun yung mga basic knowledge na kailangan yung maintindihan for you to really make use of Shopee into its full potential as an online selling platform. So if you have questions, kung meron kayong gustong itanong, it's already 12 noon. You can now ask your questions by commenting on this Facebook Live, no? Kung meron kayong gustong itanong. So I am hoping na in the future, you will consider Shopee as a platform in selling your products. Kaya nga kailangan yung gumawa ng inyong e-commerce roadmap, and you need to plan kailan nyo gustong ibenta ang locally produced products ninyo dyan sa Bukidnon kay Shopee, so that people all over the world can now discover the existence of your product. As a final reminder, bago ko i-end ang ating streaming, don't forget to fill up the attendance sheet. And of course, don't forget to fill up also the CSF form or the client satisfaction form na makikita nyo rin sa comment section below. So with that, maraming salamat po sa lahat ng ating mga participants, both in the Facebook group at sa aming YouTube channel. Maraming salamat po, and I hope to see you again to the next upcoming webinars organized by Negosyo Center Maramag. So to Ma'am Christine, maraming salamat po for facilitating this morning's learning event. So with that, guys, enjoy your lunch. You can still be productive for the rest of the day. So you can also join this afternoon's webinar about vlogging. Doon na lang kayo manood sa YouTube channel namin na Nights of Online Marketers. So guys, maraming salamat po. And keep safe always. Okay? Observe the health protocols ordered by your municipality. And make sure to use ICT into its full advantage, especially in doing your business. So congratulations, everyone. See you again very soon, virtually, sa upcoming webinars ni Negosyo Center Maramag. So goodbye!